Daw tadi muna. Nabiyan. Dugay di mo nabiyan. 1 year. Nya anong 1 year pila ka pila? Hindi. Hindi. Sa depende. Bitin ka? Wala jud ka kabalos ni Kuan Grace. Wala na. Tingnan mo sa mga bata. Pag-agi na ko ito sa badong. Mahal pula na yung mata niya, hubag. Kasi kagahapon, ako dito, gabangkay atong kuha niya. Pag umagpaniud to niya, nabalik ko dito niya, nandoon lang mo si Gaga niya. Pagkuha niya ito usang spray nga, iya man, hindi anak kong mata niya. Nag-ibig ka niya sa itong usama din niya sabon niya ito sa sulod. Dili mag-delisilid. Ano ko ba? Dito ko, nawalan ko pa na ng ato. Ay, soryahe. Dili pero mag-aman. Tawalan. Dili ka sa mag-aman. Ito ka sabon. Patay ka, Lilin. Iyay, wag pala na tao ng mga hadlok na kuya. Siya niya. Kulang niya, sir. Kulang niya na hubag. Oh. Nadaw niya kung mata. Hindi si tatay. Hindi ko sila. Nya. Pautan ano na mahal sila. Kung nga naman mag-inspirahan mag-alcohol. Ngayon na mga tala pa man na. Ano mag-disinfect mo na yung mata? Ay, hubag ba ya? Pwede na may tagaw. Ngayon ba? Nya. Nandito po siya. Kaman kamanong Grace mo kung i-disinfect. Pero Grace, imo siya siyang nakaon, Grace. Buyan! Ito akong giunin mo. Biyan. Muto na ko ka biyan nga agi. Yan na, din yan ang mata. Nakaduha ko na buok. Sige, gyosa. Dumix man to sa. Oo. Uy, ako nung katong nadumi ko na punit niya. Agi ana ni sa akong mata di. Ako anda gayto nga. Hilaw man na.